Ohoy! Magandang hapon, Pilipinas. Hello world! And siyempre pa, Diyos marahin na hapon para sa mga kasurog nating Bicolano na nanonood sa atin online. Yes, introduce muna tayo. Ako po si Kapa Morgan, isa sa mga kasama niyo commentators ngayon dito sa ating Day 7 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And siyempre, hindi ko kakayanin kung ako lang. Kaya kasama ko ngayon dito sa panel ay si Coach Paul Sepe. Ayan, Coach, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, partner. So, it's good to be back here at our Day 7 dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte leg. I'm very happy to be here once again, partner. So, labanang Daet at Talisay. Ito, partner, na Talisay coming from 0 to 3 on the standing, partner. While itong Daet naman, may isa at isa ding talo, isang panalo at isang talo. So, titingnan natin ngayon kung isa na ba itong mga taga-Talisay or madadagdagan pa itong panalo nitong mga taga-Daet. Dahil yung Daet, they come from a loss to San Vicente sa Day 3 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte sa score na 102-92. Samantalang, tama ka, partner, itong Talisay ay naghahanap pa ng kanilang kauna-unahang panalo po dito sa ating paliga. By the way, hindi rin naman namin kakayanin na kaming dalawa lang dito ni partner Paul Sepe. Kasama natin sa labas para magbigay sa atin ng mga karagdagang impormasyon ay walang iba kundi ang napakaganda na si Miss Cassandra Seton. Kaya abangan nyo ang kanyang mga ipipid sa atin ng mga reports mamaya. In the meantime, eto na! Back na! Denson Alim misses the power move from Jula Casti Santos ng Daet. Yes, they're donning the navy blue jersey and right now they have the ball possession. Samantala, yung score natin, parehas na pala, nakakatag-isang puntos o tag-2 puntos ang bawat kupunan. And right now, it's Daet with the ball. Justin Centin misses that jumper. And right now, the ball was rebounded by Fitzgerald Manlangit. At eto na, sa mga taga-Talisay ang bola. Walang makitang tamang tira doon si Valles. Kaya ibinilit sa kanyang kakampi. Ege launches a triple. Wala. Nasa kay Jula Casti Santos na ang bola para sa Daet.
Binigay sa ilalim. Oy! Naghanap ng sunlight doon si Serrano. And iba yung nakuha niya. Foul ang nakuha niya. That's why he's now at the free throw line para sa kanyang unang dalawang tira dito sa linyang ito. Yes, partner. So, napakagandang pasa galing dito kay Ju Lacaste Santos, partner. As we all know, ito si Ju, partner. Grabe ang court vision nito with average nung last game niya. Nagkaroon siya ng 5 assist in the assist department. So, titingnan natin ngayon, partner, kung talagang i-involve niya tong teammates niya dito sa larong ito against Talisay. Oo, kung magiging consistent siya with those kind of plays. At ayan, nasa kanya na naman ang bola. He's acting as the point guard ng kanilang kupunan. In the meantime, ayan yung bago nila, ang new acquisition ng kupunan ng Daet. At ang kauna-unahang puntos dito sa Bicol Cup Camarines Norte. Yan po walang iba si Brian Placino. 6'3", partner na Yes, partner. Forward. At bago siya, mukhang siya yung pumalit kay Darwis Bideri. Okay, he's a 6'3" forward from Quezon Province. Yes, partner. So, ito, magandang addition to si Placino dito sa Daet team na to. At talaga magiging mobile itong team na to ngayon dito sa ating liga, partner. And makikita natin yung kanyang tindig, ano, talagang mukhang kondisyon na kondisyon. Justin Sentin misses that layup. And now it's Talisay. Short yung 3-point shot na yon. Lacaste Santos at the left wing, crossing over. Binigay sa kanyang kampe, Denson to Sentin. Swings it off to Serrano. Serrano drives. Was blocked by Fitzgerald Manlangit and the ball went out of bounds. It will be Talisay's basketball. Well, partner, ang gandang recognition ng players itong Talisay coming from a strong side to weak side kaso hindi na nakapitalize yun nito ni Serrano. Oo, mukhang kumbaga sa nag-warm up pa ito. We have almost 3 minutes gone by dito sa ating opening quarter. And right now, Placino with the ball to Lacaste Santos. Lacaste Santos, balik kay Placino. Placino was fouled by Randy Abida inside the paint. Yun ang magiging role play nitong si Placino being a big man. Talagang sabi ko nga maganda yung tindig, talagang pang basketball, ano? Yes, partner. So ito na si Sentin. Ito, partner, very steady player din to nitong Team Daet. Talagang pag iniwanan mo yan sa labas, talagang pumupukol yan ng 3 points. Oo, Sentin talagang isa sa mga inaasahan din yan kanilang kupunan na Team Daet. Ege to Morota. Morota shoots from the, was that a long two? It is a long two from Lemuel Morota. That's his first 2-pointer of the ball game. You know, partner, mapunta tayo dito sa Team Talisay na ito. No? Although natalo sila on their last outing, pero very impressive, partner, yung pinakita nilang team effort dun sa last game na yon. So siguro yun ang kailangan nilang gawin dito sa game na ito. Team effort, partner. Tama. Hindi naman talaga nawawala sa lahat o sa 3 games na kung saan natalo itong Talisay. Ay very impressive naman din talaga yung kanilang performance. They just fell short. Siguro kulang lang din sila sa tao or may kulang lang sa team nila. Pero when it comes to the persistence at saka yung kanilang pagtsatsaga as a team ay nandoon. And talagang very impressive din. Kahit papano, kahit hindi pa sila nakakapanalo dito sa ating elimination round ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Meantime, that's Egis. All right. To Morota. Loses the handle but it was stripped from behind by Justin Sentin. It will be their ball still. Ayan, partner. Uy! Kumakawala ng napakalayong tres and very unexpected yung tirang yon ni Saspa who just came from the bench, ano? Yes, partner. So hindi niya naman kailangan gawin yon, diba? Napakaaga pa nung tira niya na yon. So and it's also very awkward, partner, on that distance. So talagang malayo. Parang nag-hit check siya, ano?
Pero on an awkward manner. But anyway, wala na, sabi niya, kaysa mag-hesitate ako, ay i-launch ko na tong tira kong to. No matter how awkward. Pero partner, ito din si Saspa talaga nagbibigay ng magandang puntos dito sa Team Talisay. On their last game, he averages 12 points. 12 points. Partner. Alright, yeah, nakascore doon ang mga taga-Talisay. So sila po ang leading so far. Lakas de Santos from behind the arc. Wala, pero nandun si Denson. Wala din yung tira. Kabalik kay Lakas de Santos ang bola. Justin Sentin, wala pa rin. Still cannot hit the mark para dito kay sa isa sa mga wingman itong Daet na si Justin Sentin. Anyway, again, Kapa Morgan po kasama nyo. Kasama si Coach Paul Sepe para sa ating triple header ngayong day 7 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. We're just on the first game, Daet versus Talisay. Good find. Another good find. Wow, that's a nice play from Serrano to Denson. Alim with love. Saspa cannot hit. It will be Daet's basketball. Ano sa tingin mo, Coach? Magiging neck-to-neck ba itong laban na to? Dito sa pag-start natin sa ating unang quarter, lumamang pa nga kanina yung Talisay at 4 minutes and 17 seconds. So anong nararamdaman mo sa magiging takbo ng laban hanggang sa matapos? Yes, partner. Dito pa lang sa first quarter, partner, if Talisay maintain those very aggressive attacks on the basket, talagang hindi sila lalayo dito sa Team Daet na to. Although, medyo pag tinignan natin, medyo malalaki itong front line nitong Team Daet. Pero with that kind of intensity na pinapakita nitong Team Talisay, medyo mahihirapan din dito itong mga taga-Daet. Pero ito lang napapansin ko ngayon, partner, medyo may mga force shot itong Team Talisay at minamadali nila yung mga tira na yan. So it will hunt them pagdating ng second, third, and fourth quarter. Dapat hindi sila nagmamadali. Although they are very aggressive, dapat yung team play nila nandun pa rin. Oo, tama. And doon pa rin, kumbaga, tayo sa medyo higher percentage shot. Samantalang itong Daet naman, anong nakikita mong kulang? Well, sa ngayon, partner, ang nakikita lang natin, magaganda yung looks pero hindi kumukonekta eh. With the lights of Justin Sentin and also Lakas de Santos, tumitira sa labas, and also Serrano, hindi makabutas sa ngayon, partner. Pero sabi nga natin, this is just the first quarter. Mga players na yan, alam natin, ito ay isa sa mga magagaling dito sa kanilang distrito or province. Talagang mamaya, pag uminit na yan, nako, may kalalagyan dito itong Team Talisay. So dapat yung depensa nila, pag-igihan nila dito sa larong ito, partner. Oo. Alright, so may mga bagong mama on the floor. We have the number 12 guy for Daet na si Jonel Arsenio, who can really hit from the outside. Sa last outing nila against San Vicente, pumukol yan sa tres itong si Jonel Arsenio for Daet. Oh, what a nice pass from Valles to Ibis, but Ibis cannot connect. And there you go, an easy 2 para naman kay Andro Perida. Kakapasok lang din yan for Team Daet. Ayan, high post play. Balik kay Ege sa labas. Ege trying to look for a man. Nakita si and Valles. Another assist. And that one is a very good one. Sabi ni Ibis, hindi ko na tumimindisin. Pare ko, nakakahiya naman sa'yo. Ayan. Na-stuck yung bola sa rim. After that corner three-pointer from attempt from Arsenio. Ayan, may timeout po ang kupunan ng Talisay. And nalalamangan sila ngayon ng isang puntos lang, ano? Yes, partner. So yun nga yung sinasabi natin kanina, partner. They should continue the team play that they are doing nung nakaraan pang mga laro nila. Although sabi mo nga, they came up short those games. Pero grabe yung pinapakita
na team play nitong Team Talisay na ito. Oo. Although sabi nga natin baka kulang sa pyesa or kulang lang sa practice or even we can say that kulang sa exposure yung mga players, but they know how to play the game, partner. Yeah. Kaya yun ang nakikita natin dito. So ito namang Team Daet, pag hindi nila kinapitalize lang yung mga open looks na yan, talagang magkakaproblema sila dito sa Team Talisay na ito. Kasi once the Team Talisay gets the ball, talagang pinupush din nila yung bola eh. So ito, masasabi natin, in this first quarter, this is a neck-to-neck battle with these two teams, partner. So as early as now, we can say na this is going to be a close battle kung hindi magbabago ang sitwasyon for any team sa ngayon. Sabi mo nga kanina, nakakatira naman itong mga taga-Daet. They have the open looks but they cannot connect. They cannot hit those buckets. Meantime, Arsenio, hindi pa rin. Yun ang sinasabi Maganda natin, yung, partner. Yes. maganda yung play, halos open na siya doon but he cannot hit that layup. Ege. Nasa kay Ibis na ngayon ang bola. Ibis, powering his move. Sa labas, titira ba yan? Walang look. Ang gandang execution. Yan ang sinasabi mo, coach, na maganda yung team play nitong mga taga-Talisay. Beautiful connection from Ibis to Saspa. At ngayon sila na yung nakakalamang. Samantalang Daet, still struggling. Oh. And there you go. That's the second field goal for the newly acquired na si Brian Placino for Team Daet. Opo, bago po siya mga kasurog. This is his first game dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. And he's playing as the center. So ano yung nakita mong pagkakaiba nitong kupunan ng Daet, coach, kumpara noong wala pa itong si Placino? Well, during their first two outing, partner, siguro may mga pieces sila na hindi sila medyo kumukonekta, no? So ibig sabihin natin doon, yung player chemistry, yun ang naging yung problema nila. This Daet team, partner, is a very strong team individually, partner. Pero pag ayun na nga, pag dun sa team play na sinasabi natin, medyo nahirapan sila during those two games. Pero on the addition of this Placino, because of ito si Placino, partner, very veteran na rin to. Kahit medyo sa tingin natin medyo hindi pa katandaan, pero when dito sa larong ito talagang madami na tong ligang linaruan. So dito kaya niyang mag-adjust dito sa mga teammates niya and dito sa team na to. So yun ang siguro ang nakikita kong reason kung bakit medyo nahihirapan itong Team Daet na to in this the games nila nung mga nakaraan, partner. Pero sa tingin ko, ngayon pa lang, napakalaking contribution itong very agile at saka very athletic na si Placino. Yes, partner. Pero tinirahan lang siya doon, Ayan, nakakalamang pa rin po ang Talisay, 16-15. At muntik na maagawan itong si Arsenio. Arsenio crosses over, drops it off. And there you go. That's Brian Placino once again after that pass from Perida. Short pass underneath. What a good play for Daet. Long three, wala. Ito naman si Arsenio. No, that's the number 7 guy na si Arturo Palogan. And right now, nasa mga taga-Talisay ang bola. Panlangit. To Wong, naubusan na ng oras. And there you go. That ends our first quarter action. Daet now leading with 1 point, 17-16 by Talisay. So both teams ay lalong-lalo na itong Daet. Sa tingin ko parang napipili ko na nag-a-adjust pa because of their new acquired center na si Brian Placino. Pero mukhang si Placino naman, coach, correct me if I'm wrong, sa nakikita ko dito, mukhang nakaka-adjust na sa brand of play dito sa
Ako Bicol Cup Camarines Norte with Talisay as their as the first opponent na kung saan bago niyang nakaharap dito sa paligang ito. What do you think? Yes, partner. So yun nga, if you're a pro player and also you're added to a team as an import, talaga expected sa'yo yun, partner. Na unang game pa lang, kahit hindi mo makakilala yung mga players na yan, talagang dapat mag-gel ka na kagad. And as a veteran, partner, kailangan alam mo talaga how to play the game, alam mo kung galawan sa loob. So, nagmamanifest naman yon dito kay Placino. Ayun lang, dito sa first quarter na to, ang gaganda ng looks ng mga teammates siya, kaso hindi ma-convert eh. So wala tayong magagawa doon. Just move on, play defense, get a stop, and another, yung opensa nila, gawin nila. In the lights naman of this Talisay team, yun nga, sabi nga natin, partner, kung itong Talisay team na ito, medyo nadagdagan pa ng mga dalawa or isa na kagaya ni Placino, magiging mahihirapan tong team Dait na ito, partner. Magiging iba. Ang kulay ng larong ito. At ayan, another miss from Dait. Ito na, tumatakbo si Manlangit and may pa-end one pa, courtesy of Abarca. Ayan, Renzo Abarca was fouled or fouled itong rumaragasa na si Fitzgerald Manlangit, and right now he is from the free throw line. Will try to complete the 3-point play opportunity. Kapos yung tira, na rebound ni Naninga. Ayan, kakapasok pa lang nitong 6'8" guy na si Mark Naninga for Team Dait. Pinalitan niya muna si Placino upang makapagpahinga. At ayan, nakakuha ng rebound. Ayaw niya pang itira, ipinasa sa kanyang kakampi sa labas. Justin Sentin finds number 21 na si Adrian Campolio, pero wala, it rattled out yung kanyang unang tira. Nahuli yun ni Justin Sentin, at ayan, tumatakbo si Abarca, and what a beautiful right-handed layup. Napakagandang recognition yon, partner, dito kay Sentin. But partner, pasadahan muna natin itong mga higher scorer natin nung first quarter. For Sige. Team Talisay, we have Manlangit with 4 points and Ibis with 4 also. For Team Dait, we have Placino with 6 and Alim with 4. So far, yun yung mga unang nagparamdam with regards to scoring para po sa ating first game dito sa ating day 6 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And again, this is a triple header. Ibig sabihin po, may dalawa pa tayong nakaabang na mga games. And right now, eto, kakaumpisa pa lang ng ating second quarter at 8:35. Campolio, short on that one again from behind the arc. Eto, tumatakbo na naman ang mga taga-Talisay. Scooping it is Pajares but misses the shot. Nakabalik sa mga navy blue ang bola. Abarca, Sentin. That's just number 17, Justin Sentin. At ang nakascore ay si Adrian Campolio. I believe that's his first field goal. Short on that one, yung number 25 ng Talisay na si Angel Wong. Sentin to Abarca, to Campolio. Oops, almost but not quite. Kinapos na naman yung tirang yon. Oh! Squeezing it through the basket in front of a 6'8" guy ay itong si Pajares. What a gutsy move. Okay. Nalito lang tayo sa jersey, no? Itong si Pajares, number 4, samantalang si Morota, number 4 din. Kaya medyo, kaya sabi ko, ano nangyayari? Baka mali yung nasabi ko. But yung nasa jersey naman niya is Pajares. Yes. Okay, so, yun. Pasok yung dalawang tira ba? Yes. So ito, partner, ito talaga ang ginagawa nitong Team Talisay, partner. Linalakasan nila yung interior defense nila. So pag hindi nito kinonvert nitong mga taga-Dait yung outside shot, talagang mahihirapan sila. Pero good thing right now, ayan, nandyan si Naninga at nandyan na pinagsabay na itong si Placino sa loob. So
I think ito yung napansin ng coach nila. So pag hindi kumonekta, mayroon akong dalawang malalaking rebounder. Oo, so nag-experiment dito ang coaching staff headed by Aaron Dominguez ng Team Daet. In the meantime, I think Justin Sentin just made his first field goal at nakasungkit pa ng foul. Kaya ito, nasa free throw line siya to complete the 3-point play opportunity. 23-19 or make it 24. Nakakalamang na po ng 5 ang Daet kontra Talisay. Dalawa kang malaking mama ang nagtutulungan para sa Daet. Naninga, 6'8", 6'3" naman. Itong bago nilang acquired or acquisition na si Placino, who scored from Ju Lacaste Santos. What a beautiful play. Yun ang sinasabi natin dito kay Julian Casti Santos, partner. Yung court vision niya talagang napaka-impressive. And hindi natin na nararamdaman yung pagiging selfish niya as a player. He's a team player. Ayan naman, sayang lang at medyo, ewan ko kung napalakas yung pasa niya or talagang hindi lang masyadong ready doon on that particular transition play. Itong si Justin Sentin for the layup. Magandang finish sana yon on the part of Justin Sentin, knowing na talagang magaling din ito when it comes to transition offense. Yes, partner. Right now, Pajares looking for a teammate. Nakita si Abina. And from the corner, Saspa misses. Mananatili ang bola sa mga taga-Talisay. Wala pa rin yung tira sa labas nitong si Saspa. Pero yung tira sa loob ni Wong ay nando na. Kumonekta na po itong si Angel Wong para sa Talisay. Now, Ju Lacaste Santos swings it off to Campollo. Campollo to Placino to Naninga. Missed that one. Grabe yung panginayang ni Placino. And there you go. Placino rejection kontra Pajares. Pero maganda din itong pinapakita nito ni Pajares, partner. Talagang pag hawak niya yung bola na yan, he will attack that interior. And talagang may point guarding skill. Yan, nakikita ko dito kay Pajares. Out of bounds. Mapupunta ata sa mga taga-Talisay ang bola sa ating pagbabalik. At 26-21. Bilis ng oras. Almost in the middle of the quarter na naman tayo, partner. 5:48 ang nasa relo natin dito sa ating second quarter. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurug pa. Kasama niyo po kami. Kapa Morgan, kasama ang ating katandem ngayon na si Coach Paul Sepe. At eto, mapapakinggan na natin, makikita ang ating sinasabi ko kanina na napakagandang courtside reporter na walang iba kundi si Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra. Magandang hapon mga kasurog. You are watching Ako Bicol Cup Camarines Norte. I am Cassandra Seton, your courtside reporter for today's ball game. 0-3 ang current standing ng Team Talisay, ngunit hindi naman sila nawawalan ng pag-asa na makabawi at magpakitang gilas habang may oportunidad pa silang maglaro ngayong elimination round. Samantalang 1-1 naman ang standing ng Team Daet this elimination at gumagawa sila ng paraan upang madagdagan pa ang posibleng pagkakapanalo ng kanilang team. Hindi naman nagkakalayo ang scores ng dalawang team kaya tutok lang upang masaksiyan natin kung sino nga ba ang mananalo ngayong araw. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat Miss Cassandra Seton sa kanyang initial report dito sa ating first game ng ating Day 7 Ako Bicol Cup Camarines Norte. There you have it! What a finish from Brian Placino from Ju Lacaste Santos. And right now, pressure defense ang pinapakita ni Ju para kay Pajares. Pajares still with the ball. Ablitia, nawala yung bola at napunta all of a sudden sa mga naka-blue, and there you go. Another fast break opportunity for Daet.
And it's Jula Casti Santos finishing and finishing good. Ayan partner, mukhang lumalayo na itong Team Daet. Ano sa tingin mo ang factor kung bakit unti-unti nang iniiwan ito itong kanilang kalaban na Talisay dito sa pagpasok natin sa halfway ng ating second quarter? Yes, partner. So, ayun nga, with those defense dito, nanggagaling sa pressure dito Jula Casti Santos, they are scoring also. Nakakapitalize nila itong front line nila na napakalalaki when it comes sa loob and the rebounding. The part naman of Talisay, partner, yun na nga, medyo nagiging ball hog na sila and not sharing that ball. So, and ito pag napansin natin, this number 5 guy na si Saspa, hindi siya makakonekta, partner, sa 3 points. So, kailangan na ma-recognize na yan. So, kung hindi ka makakonect in that beyond the arc, pwede ka namang drive and after that, find your open man. So, medyo hindi na siya nagiging hindi na siya kumukonek So, hindi pa talaga siya kumukonek yung game na to. So, talaga dapat i-adjust na nila yung offense na yan. So, yun nga, inihintay natin dito na ipasok yung kanilang first 5 pero hindi pa natin nakikita itong si Ege and si Ibis and si Manlangit. Pero I don't know kung ano ang pinaplano nitong coach nila coming into this second quarter and the next quarter. So, ayan, nagkakaroon na ng cushion itong Team Daet because of their also team effort. Although hindi sila kumukonekta dun sa mga outside nila because of their tight defense. Talagang yung easy pass break yun ang pumapatay dito sa Team Talisay na ito. Oo. Napansin mo yung Saspa, yung difficulty niya na makakonect mula sa behind the arc. As a coach, halimbawa, you have a shooter and you have a green card na binigay naman para kay Saspa. Pero kung talagang hindi kumukonect, when is the right time for na i-advise mo dun sa player na yon na mag-adjust ng kanyang tira? Yes, partner, alam mo naman yan, 2-3 shots, partner, pag hindi kumukonect talaga hanap ka na ng ibang paraan para makascore. Pero yun ang sinasabi ko sa mga players ko. Although you have lahat naman ng mga players, they have that green light to take that shot. Pero pag gano'n na ang nangyayari, di ka na naging effective sa isang side, go to the other side. Okay. So, yeah, you might as well try something new if the old one is not, working. Okay. So, sige. Again, kasama niyo po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe giving you the action mula po dito sa Basud Sports Complex. Alright, so pasalamatan natin at this point ang LGU ng Basud for having us here sa napakagandang venue na ito, ang Basud Sports Complex, siyempre sa pangunguna ni Honorable Mayor Adrian S. Davoco. Swerte nyo, partner, mukhang kayo nakaikot na. Ako, dito pa lang ako na yung mga games na cover ko dito pa lang sa Basud. I also wanted to be at J-Pang. Ano ba yung J-Pang? J-Pang Jose Panganiban. Englishin mo daw, sabi nung isa nating kasama. Ano ba yung what is J-Pang? Jose Panganiban pala. Okay, so napunta ka na doon, ano? Yes, partner. Last week. We've been there last week. So, dalawang schedule natin nasa J-Pang. Sabi nga natin J-Pang. Nasa Jose Panganiban tayo. And, meron tayong Mercedes. Nakapag-Mercedes ka na din? I think ngayon pa lang, partner, magmi-Mercedes tayo. So, hindi pa. So, I think we have also Santa Elena. Yes, partner. So, this will be a fun week for us. It's going to be an exciting weekend again for everybody dito partner, dito sa Camarines Norte. Camarines Norte. So, doon po sa mga malalapit sa lugar na yan, abangan nyo po kami. Lalong-lalo na bukas, partner, naka-schedule tayo sa Santa Elena. Yes, Santa Elena will be there. And also, on Saturday, we are, I think, in Mercedes. And Sunday, we are in J-Pang. J-Pang uli. So kung makita mo, napakagandang court sa Jose Panganiban, partner. Ang gilid ng court is dagat na So, napakaganda. So, maraming magaganda talagang lugar dito sa Camarines Norte. And I think this time, ngayong linggong ito dito sa ating
presentation ng Ako Bicol Cup Camarines Norte, magkakaroon ako ng chance para makapunta sa ibang venues din natin. Of course, we love it here dito sa Basud, yung yung staff house is malapit lang dito, kaya it's only I think a 5-minute drive. Nandito na tayo sa venue. Medyo sa ngayon mga kasurog, medyo umuulan-ulan din dito. Yung biyahe natin kanina from Albay, and Yes, you were picked sa may Baaw, medyo okay naman, mainit, pero pagdating natin halos papasok na after si Pocot, medyo nung papasok na tayo dito sa Camarines Norte, medyo umuulan-ulan. Pero pagdating naman natin dito sa Baaw, sa Basud kanina, okay naman yung panahon. Pero ngayon, umaambon-ambon po. Yan ang panahon natin dito. At marami pong magaganda kahit umaambon-ambon. Yes, partner. Yan ang maganda. Maganda talaga. Marami talagang maganda dito sa Camarines Norte. Oo. In that light, babatiin ko ang aking napakagandang asawa na si Mara May Sepe na nasa Dubai ngayon. Happy Oy. viewing. Hello. So, speaking of maganda, partner, syempre, hindi natin pwede makalimutan. Ano pangalan ni wife mo? Si Mara. Mara, huwag kang mag-alala. Nasa mabuting kamay po ang iyong, anong tawag dyan? Kalimutan ko. Yung other half mo, na si Coach Paul. Yes, so, yun nga, medyo dumadami na din, partner, yung mga tao dito sa Basod Sports Complex. And also, yung mga malapit po dito, libre po ang panonood dito sa Ako Bicol Cup. So punta lang po kayo dito sa Basod Sports Complex. So we have a triple header this afternoon. And also, pasalamatan again natin, partner, si Honorable Adrian Davoco for the court. And also, Representative Saldico with dito sa napakagandang tournament na ito. And Ako Bicol Cup Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ang daming nabibigyan ng oportunidad, partner, dito sa ligang ito. Hindi lang players, hindi lang tayo, hindi lang coaches, even referees and even yung mga batang nanonood kasi di ba, for sure, in some point of their life, na-inspire sila. In some point of their life, magsasabi sila na gusto ko rin makatungtong sa ganyang liga. Oo, maraming opportunities talaga dito sa Ako Bicol Cup. Yung mga taga-tinda, mga taga-tinda ng siomay, mga tinda ng palamig, nabuhayan din sila dahil nga nagdodraw tayo ng crowd. Siyempre, pag may crowd, kailangan may mga refreshment. Kaya okay naman itong mga nandito sa mga gilid-gilid ng mga gym at nag-o-offer ng kanilang mga masasarap na snacks. In the meantime, eto si Erwin Valles taking the free throw. Mukhang may technical sa pag... Yes, grabe yung usap grabe yung usap natin kanina at medyo natagalan bago tayo nakabalik sa laro. Ayan, no jumpers para sa dalawang shots nitong si Erwin Valles. Was the most veteran in this duel. He's 44 years old pero talaga namang sabi nga ni Wadi Jan Batsillar, kondisyon na kondisyon. Yes, partner. So ayun, medyo may tinawag atang unsportsmanlike doon sa sequence. So yung last sequence bago mag-time out. So ayun, awardan si Valles ng dalawang free throws plus ball possession. Ayan, Ablitea missing and Sentin for the rebound at sinalin ang dala ng bola with a lefty layup, misses. Nag-aagawan yung dalawang malalaking mama ng Daet, Naninga and Placino. At yun, dahil hindi nila nakuha ang bola, si Valles ang kumana dito at the other end of the court. Yun ang partner, age is just a number. Valles, a 44-year-old veteran na naglalaro pa din dito sa Ako Bicol Cup, partner. At ang binabantayan, 6'3", na very athletic na si Placino. Sentin finds Drew Lacaste Santos, mid-range jumper, yes! So again, partner, talaga itong si Drew talagang ito, gagawa ng puntos to because on their last outing, 24 points, 24 big points dito para kay Lacaste Santos, partner. Grabe. At ayan, transition play na naman for Daet. Lacaste Santos misses. Pero nandun si Justin Sentin to try to save the day for him. Pero he was fouled.
putting it back to the hoop. At ayan, nasa free throw line siya ngayon. Justin Sentin. Kung natatandaan ko, isa pa lang ang field goal ata nitong si Justin or maybe a couple, pero hindi yun ang inaasahan nating mga numbers mula sa mamang ito o sa swingman na to. Yes, partner. Kasi on their last outing talaga, grabe din ang in-score nito ni Justin Sentin, partner. Talagang and that beyond the art. Dun siya talaga magaling. Pero ngayon, he's struggling dito sa larong ito. Oo, naka-nakaw. Take away from Ju Lacaste Santos. At wala nang nagawa doon si Pajares kundi tingnan na lang yung layup and the finish of Ju Lacaste Santos. 36-25, 11-point lead na po. Malaking mama ang iniwasan itong sa Abliti. Grabe yung hustle sa loob. Napaka-basic, Oo. partner. Napakagandang galaw nito. Player nitong Talisay. But on the other end, Binawi naman. Binawi naman ito ni Placino. Oo. Grabe. Dalawang actually Isang 6'3 at isang 6'8, partner. sabi ni Ablita sa ilalim, nako, very cloudy. Wala akong nakikitang sunlight pero gumawa siya ng paraan at ayun, nakascore. Pero sa bandang huli, ito, bumawi naman kaagad si Brian Placino. Pero he missed the first free throw and he will try the next one. Susubukan niya na maipasok ang kauna-unahan niyang free throw dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. At yan na nga, pumasok. It's a split for Brian Placino. It's 37-27, 10-point lead, 2:55 sa ating second quarter. What a dish! Pero everything but the shot. Oy, pumasok na si Joderick D. Unang tira niya, Mintes. Eto, titira uli. Bang! That's a nice corner two-pointer from Joderick D after the miss. Lacaste Santos mula kay Justin Sentin. Sentin from the corner and he hits that one from behind the arc. That's his first three-pointer of the ball game. The Derek D to Pajares. Pajares naghahanap ng mapapasa. Nakita si Abina. And from Morota to Valles. Sa harap ay 6'8" na si Naninga. Kaya the shot was deflected. Yun, partner, papalitan na itong si Naninga ni Alim. So, quality minutes for Naninga, partner, in the Tama. second quarter. Tama. And very maganda yung factor na nasa loob din si Naninga kanina. Isa sa mga rason siguro yun kung bakit ngayon umalago na yung kalamangan itong mga taga-Daet. Placida to Justin Sentin. What a beautiful play. Isama mo na yan sa top 10 plays of the week. The Placino Sentin connection. Valles misses. Another one. Still a short shot. Joderick D from the top of the key. Wala. Nakuha nila Lacaste Santos ang bola. Crossing over. Dishing it out. But I think the pass was too strong. The strong bounce pass from Ju Lacaste Santos. Medyo gigil siya dun eh. Yes, partner. So, medyo nang gigil doon si Lacaste Santos. But as we look on that replay dito kay Sentin coming from Placino, talagang napakagandang recognition ito ni Placino kay Sentin. At saka, what an impressive shot naman mula kay, actually it's a spectacular shot from Justin Sentin. Pajares to Ablitea. Morota hesitates. Tumira pa din using the board. Wala. Manlangit. And an up and under move. Nakasungkit ng foul mula kay Perrida. Napakagandang step through nun, partner, coming from Manlangit. Sabi nga natin, ang basketball kailangan basicin lang natin. Very basic. Kasi sabi nga natin, yung puntos pareho lang naman yan, 2 and 3. But if you can add arsenal on your play, mas maganda yon, partner, para naiiba-iba din yung tingin ng mga defender sa'yo. So, be basic but add arsenal on your game.
Yes. Yun dapat gawin ng mga players sa ngayon. At yun ang pinakita ni Fitzgerald Manlangit sa atin. And he completed the 3-point play opportunity. Right now, it's Jula Castro Santos for Daet with the ball. At the right wing, swings it off to Justin Sentin Perida. Binigay kay Denson Alim, pero Denson Alim cannot handle the ball inside the paint. Kaya napunta ang bola sa mga taga Talisay. And tumira kaagad si Pajares. Wala yung tirang yon. And right now, it's Justin Sentin finds Serrano. What a sensational play. Serrano at the right place at the right time, partner. So yan ang kagandahan. Pag pumosisyon ka, yan tinatawag namin, partner, as coaches, yan ang tinatawag naming dunker spot. Okay, those side dyan sa malapit, dyan sa shaded, that is the dunker spot. Kung mga basketball, ano po kayo, talaga dapat alam natin yan. Every time you possession on that dunker spot, talagang may darating na bola sa'yo dyan. Sino ba usually, ano bang mga posisyon anong klaseng player ba ang usually nandyan sa mga dunkers spot? Kailangan ba nakakapag-dunk ka? Hindi, partner, pero yun kasi ang pinaka for athlete that is 'di ba sa basketball sa US mga malalaki. So that dunker spot talaga pag malapit ka diyan, dunk na talaga 'yan. Pero sa atin, tawag lang natin diyan dunker spot. So pag inulugan ka diyan, automatic 2 points 'yan. So regardless kung forward ka, center or guard. Yes, partner, pag nag-rotate ang player, dapat may isang nakatayo diyan. Kasi lagi, di ba? Ang basketball, middle, side. So, pag inatake mo ang middle, pag nag-pull up sa'yo ang defense, talagang ihuhulog mo sa gilid yan. Maghahanap yung may tangan ng bola ng either side na mapapasahan. Yes, and that's what happened earlier sa naging play yun ni Justin Sentin to Serrano. Yes. And right now, tapos na po ang ating first half of action dito sa ating unang game ng ating Day 6. Triple header dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. This is the eliminations, and at the end of the half, it's Daet with 46 and Talisay with 32. Ako po si Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe, at magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda,
kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte. Atin to. Ayan, dito po sa loob ng napakagandang Masud Sports Complex. Dito sa Masud, Camarines Norte syempre. And ang laban ng Talisay at ng Daet. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Once again, magandang hapon po sa inyo. At ayan, unang nakakuha ng ball possession sa pagpasok natin, Coach Paul, dito sa ating second half ay ang mga taga-Daet, pero they missed to convert that one. Pero si Saspa, ayan, sabi mo kanina hindi ko muna connecta yung mga 3-point bombs, but right now, yon napakalakas na bomba ang binitawan itong si Saspa sa pag-uumpisa ng ating third quarter action. Yes, partner. So, but partner, pasadahan muna natin itong mga highest pointer natin nung last quarter for Team Talisay. We have Manlangit with 8 and Valles with 6, and also for Team Daet we have Placino with 11 and Justin Sentin with 16 points na, partner. So si Sentin ay kumakana na talaga for Team Daet. And meron tayong turnover. Ball will go now to Talisay with Ege with the ball, and Fitzgerald Manlangit naghahanap ng mapapasan, binalik kay Ege. Ege nakita sa gitna, tumira uli si Saspa at this time medyo short yung kanyang tira. Serrano, easy 2 from 2, Lakas de Santos. Ang bilis ng mga pangyayari ngayon. What a good transition play. Unang basket ng mga taga-Daet dito sa ating second half. At ayan, pangalawang field goal for Talisay. That's Fitzgerald Manlangit sa ilalim. Challenge na yung presence nitong si Brian Placino. Abarca swings it off to Serrano. Serrano finds Placino, who steps back for that mid-range
Top of the key shot, wala. At eto, mananatili ang bola sa mga taga-Daet. Jula Castesantos, short yung kanyang layup na yon. And meron tayong leather lock jump ball situation. At mapupunta pa rin po ang bola sa mga taga-Daet. It's going to be baseline inbound. 48-37. Yes, partner. So, kailangan dito, partner, itong Team Talisay talaga, they should have gang rebounding, partner, because of their size. Medyo maliit sila kumpara din mo dito sa Team Daet. So, talagang dapat ang gawin nila team effort when it comes to rebounding. Oo. So they need to box out. Abina, I think that's a traveling. Tama ba? Yes, partner, that's a traveling violation. So it's a turnover. Medyo, partner, akala niya na hindi na mag-help side itong si Alim sa kanya. Nilay up niya na sana, pero yun, na-irita, na-distract yung tira niya. Siya. Kaya nag-cause ng traveling violation. Placino hits that one. From the elbow, and here we go with Ege for Talisay. Finds Manlangit fakes, drives to the hoop, wala. Eto, transition play again for Daet, but Lakas de Santos misses that one. Ege now, binigay sa middle. Saspa, short again. Oh, another miss for Talisay. Valles talagang tiningnan pa yung ring. Ano ba nangyari? Ba't parang na-adjust yung ring? Usually pagka nagmimintis, tinitingnan yung ring. Parang, parang kinukurse pa yung ring. Akala niya easy 2 points din for him eh. So, but partner, again, itong shot selection nito ni Saspa, partner. Although he hit one, yes. Sa pag-umpisa ng ating third quarter, pero kung sa percentage, coach, medyo malayo, no? Yes, medyo mababa. Mababa, I mean. Hindi medyo, talagang mababa, partner. Kasi I think he shot 7 or 8 shot, isa lang yung kumonekta. Oo. Valles. Drives to the hoop. Kicks it out to Saspa. Saspa, tumanlangit sa ilalim na. Nasa kanila pala yung bola, Abina. Abina, kumonekta sa harapan ni Brian Placino. Ito si Abina, partner. Napakaganda din tingnan itong player na to kasi very hardworking kahit undersize siya as a big. Pero napaka-effective din niya dito sa Team Talisay na ito. Tama, and malaking factor siya kasi kung wala ang isang Randy Abina sa kanilang kupunan, talagang medyo mahihirapan. Oh! Nag-crossover sa ilalim, and there you go, using the board. That's Ege for 2. Again, walang nagawa uli doon si Brian Placino. Mukhang pagod na si Placino. Justin Sentin. Turnaround shot. Sa ere na, no? Sa ere. Yes, partner. Umiikot, So, balik sa 13 points ang kalamangan nitong mga taga-Daet. Oo, 54-41, 5 minutes remaining. Sentin to Lakas de Santos. Balik kay Sentin for that easy 2. Nice play. Saspa with the ball for Talisay. Finds Erwin Valles, and he was fouled by, I guess it's Denson Alim. Let's wait for the referee. At sabayang timeout ng Talisay dahil ayan na, nalalamangan na sila ng 15 puntos sa puntong ito. At this is a crucial quarter, coach, Yes, usually partner. dito talaga nanalo ang isang team, Yes, partner. sa quarter na to. Sabi nga, the team who wins the third quarter normally wins the game, partner. So, ito kasi yung talagang dito mo parang magi-gauge mo na kung ano yung matatansya mo na. tatansya mo na yung mga adjustments mo coming from the first half
papunta sa second half into the end game. So alam mo na ngayon kung paano mo siya lalaruin. Oo. Dito nga sa nakikita natin for Team Daet, so medyo sila yung mas composed na team. So kaya Naka-adjust na kaagad sila. they have that lead. For Team Talisay naman, partner. Actually, kanina hindi naman talaga lumalayo itong Team Daet na ito. Kaya lang yun na nga, yung mga shot selection na nangyayari. So yan ang medyo pumapatay dito sa Team Talisay na ito. Oo. Pahares, double teamed. Bigay sa kanya uli yung bola at kumonekta in front of a 6'8" Mark Naninga. That's a good jumper from the guard of Talisay na si Pahares. Justin Sentin against Ablitea. Binigay kay Arsenio, but short on that one. Malamya ngayon si Arsenio kumpara nung kanilang naging last outing against San Vicente. Yes, partner. And now, punta muna tayo sa ating courtside na si Cassandra. Cassandra, ano mang latest dyan sa courtside? Pasok. Good afternoon, Camarines Norte. Wong, jersey 25, and Ibis, jersey 24. Two players from Team Talisay suffered sprain injury during the first half of the ball game, but the coaches encouraged the team to continue and work hard while the injured players are being taken care of by the medical team. Moreover, Team Daet is committed in following the game system and doing their individual responsibilities inside the hard court. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At yun na nga, kaya pala hindi na natin napansin itong si Ibis na ipinasok ng kanilang coach na si Dennis Delimios. It's because he was sprained. Nakita ko from here, although we're taking a look at the screen na yung kupunan ng Daet, pero dito sa ating kinalalagyan, nakikita ko rin yung kupunan ng Talisay sa kanilang beds. At yun na nga, hinubad na ni Ibis ang kanyang sapatos at nakabandage na yung kanyang right ankle. Yes, partner. So also, one player also is Angel Wong. Pareho sila, partner, dito sa Team Talisay. So, masakit ito for Team Talisay, partner. So, sabi nga natin, nung nakaraan, medyo outman na sila. Pero ngayon, nabawasan na naman. So, pero, alam mo naman natin to mga taga-Talisay talagang hindi magbaback down to. Especially dito sa ating larong ito. So for sure makikita pa natin na lalaban ito dito sa game na ito. Partner. Sigurado yan. Proven and tested din itong Talisay when it comes to competition. Talagang they bring good competition every time na mapapalaban sila. Oh, what a crossover. Everything but the shot. Pero ayan! Nakabalik kay Pahares ang bola at naikonekta for the bucket. What an exciting play there. Placido double teamed. To Sentin was rejected, pero sabi ng referee merong foul. Ablitea, tinawagan ng foul. Sabi naman ni Ablitea, bolang-bola. Yes, partner. So, partner, medyo ano lang natin to, partner. Ito kasi medyo dito tayo, medyo na kami as coaches, buti na lang nandito ako and also para ma-explain din natin, no. Sometimes kasi, partner, when the ball's on flight, ang nakikita natin yung bola. Pero yung landing spot kasi nung player, na offensive player, dun ka din papunta. So, as a result, talagang fa-foul ka kasi cylinder niya yun eh. Pag na-occupy ng defensive player yung landing spot ng offensive player, yes, partner, siguradong may foul. Siguradong may foul yun kasi tama. delikado yun, partner eh. So, although sa taas, ang nakita mo is bola yung tinamaan. Pero pag bagsak ng offensive player, dun ka din papunta. So medyo dun tayo doon nagkakalituhan. At ayan, hiyawan ng mga tao because of that call. Once again, coach referee Bonanong tinawagan ng unsportsmanlike foul ba yun? Yes, partner. Mukhang si Julak Asti Santos ang tinawagan doon.
So that's a possible kasi partner fast break situation. May Oo. nauna ng player ng Talisay and walang defender ang nandun. Oo. So hinawakan niya or grinab niya itong si Saspa for that pass. Oo. So ang mangyayari doon partner, mapuputol yung transition. Oo. So magkakaroon ng advantage. Sa pagkakaalam ko rin, coach, kasi kapag ka hindi na bola yung intention mo, Yes, partner. ay talagang tatawagan ka ng unsportsmanlike foul. At Yes, yun ang nangyari kay Julia Castesantos and Saspa. Saspa crossing over, binigay sa corner kay Abina, Randy Abina, nahirapan sa loob. And he was caught traveling. Imagine, na-sandwich siya ng dalawang malaking mama, 6'8" na si Naninga and 6'3" na si Brian Placido. Yes, partner. So, yan din ang mangyayari, partner, pag na-overpass ka naman or na-over-excite ka naman. Oo. And, eto, partner, titingnan natin kung yan mga fouls na yan, mga unsportsmanlike foul, ay magkakaroon ng matinding pagbabago dito sa ating third quarter. The meantime, Justin Sentin hitting a triple for Daet. Parang wala, partner. Narinig ata ako ni Justin Sintin wala, hindi. Sa amin to. Talagang tinira niya yung 3-point shot na yon. Erwin Valles challenging Mark Naninga. Iba talaga ang puso nitong oldie goldie na to na si Erwin Valles. Again, he's 44-year-old. Pero itong si Naninga nasa 40s na din ito sa tingin ko. Yes, Or siguro nasa late 30s niya. Pero imagine 6'8" po yan. Parang LeBron James yan. Kalaki. And mananatili pa rin po ang bola sa mga naka-maroon, which is Team Talisay, who's trailing by 12 points at 1 minute or less than 2 minutes sa ating third quarter. Joderic D scoops it in for Talisay. And gano'n na lang, partner. 10 na lang ang kalamangan nitong Team Daet. Oo. At ayan, Justin Sentin finds Arsenio. Arsenio nahirapan dahil sa double team. Binalik kay Sentin. Cannot hit the perimeter. At ayan, nasa mga taga-Talisay na naman ang bola. Abilitia. Umikot-ikot. Dumiretso. Pero nandun si Naninga for the takeaway. Pero nakuha din nila uli yung bola. Pajares crossing over against Serrano or make it that's the number 7 guy, Palogan. Nalilito ako dito kay Arturo Palogan and kay Arsenio. Parang magkamukha sila Yes, partner. So ayan na, ito na yung sinasabi natin na itong Talisay na to, Team Talisay na ito, hindi basta-basta magbaback down dito sa game na ito, partner. At saka bibigyan kanila ng talagang game. And look at that! Almost making that exciting play. Pero at the other end, it's Sentin who is more exciting after hitting that one. At may pa-end one pa. Oh, look at that. Challenge niya yung dalawang mama na dumidepensa. Justin Sentin completing that 3-point play opportunity. 66-53. It's a 13-point lead. We're under a minute. Joderic D misses but rebound ni Saspa pero nakawala yung bola. Kaya mapupunta ito sa mga taga-Daet. And Abarca inbounding. Justin Sentin now at the left wing now. Binigay kay Abarca. Abarca, nasa harap si Pajares. Binigay kay Placido. Placido was hacked. Pero walang foul na naitawag. Parang wala pang score dito sa second half itong si Placido. Tama ba? Yes, partner. Wala pa dito sa ano. Okay, so
Here we go now with Abarca. Nasa corner, tumira. Wala. Nakuha ni Valles ang bola. To Saspa. Saspa. Binigay kay Joderick D. Kicks it out. And literally, he kicks it out. He kicked it out. Dahil the ball went out of bounds, it will be Daet's ball. Justin Sentin. Binigyan ng pick ni Placino. Pero mali yung pasa nitong si Justin Sentin. Muntik nang maagaw o makuha ni Fitzgerald Manlangit yung bola. Pero gunting nasa kanila pa rin ang bola. At 2.2 sa ating relo. And there you go. Nice attempt on the part of Abarca, pero hindi niya naipasok yung last shot for the third quarter. Pero yon, yan po nagtatapos ang ating pangatlong yugto. Nakakalamang pa rin po ang mga taga-Daet, 66-53. So nakakalamang pa rin ng 13 puntos itong mga taga-Daet kontra dito sa sinasabi nga natin kahit medyo nalalamangan, talagang hindi bumibigay itong koponan ng Talisay. Yes, partner. So ito, 13-point lead, partner. May isa pang quarter. So this is anybody's ball game pa rin to, partner. Yan 13-point lead na yan. Napakadaling habulin yan with 10 minutes remaining pa dito sa ating game. Another quarter pa. So, anong dapat gawin ng mga taga-Talisay para mahabol nila itong 13-point lead at magkaroon ng tsansa na masungkit ang unang panalo dito sa ating elimination round? Yes, partner. Number 1, ang aking nakikita is to stop Sentin, partner. Stop Sentin. Yeah, yun lang ang nakikita ko dito sa game na to. Number 2, partner, continue their team play na ginagawa nila nung first quarter. Yun dapat ang gawin nila, partner. Kasi pag itong ito yung ginawa nila, may posibilidad na makabalik sila sa larong ito. And also, yung decision making when it comes to shot selection, partner. So, minsan kasi na-overpassing And also naman, medyo yung mga tira, medyo pilit. So, yan ang dapat nilang gawin, partner, dito sa game na to para makabalik sila. So, they need more patience when it comes to shot selection. Hindi yung masyadong pilit. Although magaganda rin yung mga execution nila. But sabi nga ni coach yun, medyo pilit. Pero yun, talagang pinilit ni number 15 na maipasok ang tirang yon. Alright. Yes, partner. So ito, partner, That's tingnan Bunya. natin yung sa third quarter nitong Team Daet. Ito si Justin Sentin with 28 points na, partner, and si Placino with 13. While on the other hand, Talisay have Manlangit na may 10 points and Valles and Saspa with 8 and 7 respectively. So yun ang nakikita natin. Right now, Justin Sentin is taking over. So dahil yun ang kailangan nila i-stop dito sa fourth quarter na ito, partner. Oo, malaking factor talaga itong si Justin Sentin. Kung hindi man siya makascore, ay siguradong mag-create siya ng play for Team Daet. Hindi pa nga pumuputok dito si masyado itong si Lacaste Santos when it comes to contributing points. Yes, pero partner. sa mga play talaga, maaasahan natin ang veteran pro player na ito, Ju Lacaste Santos. And with that, partner, Manlangit missing the first free throw. Ito, talaga free throws, kailangan din nilang ipasok yan, partner. Kasi it will hunt them on the last minutes of this quarter. So, yun nga, ayan na, lumalapit na naman, just a 10-point lead. So, kailangan lang dumipensa na mabuti itong mga taga-Talisay, partner. They need to stop this one. Pero, ayan na naman, muntik na naman makascore doon si Justin Sentin. Pero, eto na, sa kanila na yung bola, mga taga-Talisay. Fitzgerald Manlangit, dire-diretso, decides to drop it off to Ebe. Pero nandun sila Lacaste Santos at right now, siya na yung may tanga ng bola. Gives it to Palocan for the easy two. Ege. Oh, finds Bunya, but Bunya cannot handle. He wasn't too ready and medyo outbalance yung pag-receive niya ng bola kaya nahirapan siya. And right now, eto na, nasa mga taga
Dait na yung bola. Lakas de Santos finds Justin Sentin. Mula sa baseline and Justin Sentin was fouled. Again, so far partner, wala pa tayong nakikita adjustment when it comes to defense dito sa mga taga-Talisay. They are still playing a 2-3 zone. Do they need to make the press? For now partner, hindi pa naman masyadong kailangan kasi yun nga, sabi nga natin, it's just a 12-point lead with 8 minutes. Pero ang kinakatakot natin dito, pag kinontinue na nila yung zone defense na yan, Justin Sentin is will capitalize on that kasi yan ang gusto niyang depensa na pinapakita sa kanya eh. So, pag mga ganon, si Justin Sentin, hindi nila ma-stop pagdating sa ganon defense. So, are you suggesting, Coach, na magkaroon ng pressure defense itong Talisay so that makontain nila? Yes, pwede. Kaya, pero sa tingin mo? Kahit half court lang, partner. Okay na tayo doon. And also, kahit sabi nga natin, pwede natin sabihin mag-box 1 sila. May nakakatao na kay Sentin. Pero siguro yan ang pinoprotektahan din nila dito, yung interior. Kasi pag nagtao-tao sila or nag-pressure sila, medyo malalaki talaga sa ilalim yung dait. So, baka hindi sila makarebound. Pero ito ang nangyayari, partner. Imbis na sila ang tumakbo, sila ang tinatakbuhan itong team dait. Tama. Ayan, nagkaroon sana ng opportunity para tumakbo naman yung mga taga-Talisay, pero nandun si Denson Alim deflecting that pass. Transition play was destroyed. Joderick D to Ebe. Balik kay Joderick D. Tries to hit a triple. Wala. Justin Sentin naman ang may tanga ng bola against Pajares. Campolio now with the ball. Misses that shot from behind the arc. Yun, partner, ang dapat nilang gawin, di ba? Pag may nakatao kay Sentin, talaga pinapasa niya yung ball na yan. Kasi minsan, mas sanay siya na off the ball, yung walang bola. So, nagpa-find siya ng space. Pag ganun, pag hindi nila nakita yun si Sentin, talagang mahihirapan silang depensahan yan. In the meantime, Pajares just hit a 3-point bomb. At ayan, 56-70 ang score natin. Make it 59. Gumanti naman kaagad si Justin Sentin. Yun ang napakaayaw natin, partner. Pag shooter, wag kang under sa screen. Pag umander ka, talagang may kalalagyan ka dyan. So, ayun ang ginawa nito ni Pajares. Dapat umover siya dun eh. Nahulog ang tira ni Joderick D and a foul. Look at that one. Okay, ito yung magandang nangyayari, partner. So, papalit-palit tayo ng score. Hindi nakaka-stop din on the other side itong Team Dait. Kaya ayan pa yung score. Medyo malapit lang with 6 minutes and 36 remaining on the fourth quarter. So, sabi nga natin, kayang-kaya pa to dito sa punto ito ng laro, partner. Pero hindi pa rin nag-gamble ang mga taga-Talisay ng pressure defense. Although sabi mo nga, Coach, kanina, if they apply this pressure defense, mako-compromise yung front line o yung tama ba? Yung sa ilalim. So right now, medyo ganun na. Ito na, siguro narinig tayo, partner. Nagtatao-tao na dito yung Team Talisay. Ito na nga. Sige, tingnan natin kung anong magiging epekto nito. They are trailing by just 11 and hindi pa tayo nakakarating sa gitna ng ating last quarter actions. It's 6.11. So dito naman matitest ngayon, partner, ang Team Dait kung talagang may sistema sila when it comes to this kind of defense. Oo. Lakas de Santos. Short. That's a good stop on the part of Team Talisay, partner. Now, they should convert on this possession, partner. And i-capitalize nila yung magandang pinapakita nila dito sa depensa. They forced Lakas de Santos to take that 3-point shot, And rarely nating makikita yan kay Lakas de Santos.
I don't know, maybe he was really pressured about of the defense, kaya yun, nagpakawala ng masasabi natin medyo wild na tira itong si Dula Castesantos. And right now, ang bola ay nasa mga taga Talisay. Baseline inbound. And there you go! The 44-year-old guy, Erwin Valles, hitting that perimeter from the elbow. Centin. Another good stop partner on the Oo. part of Talisay. Ito na mga taga-Talisay. Yes! Pahan! For two. That's Ege and Pahanes connection. At ayan, kumukonekta. At umi-epekto ngayon ang kanilang half-court pressure defense. Alim. Mapapansin natin, Coach, na ang dalawang bigs lang ng Daet ay si Alim and Placino. Maganda yung epekto kanina ni Naninga na nasa loob eh. I don't know kung bubunutin pa nitong si Coach Aaron Dominguez si Naninga. Yes, partner. So, pero ang gagandaan naman ito, partner, itong si Valles, hindi nagbabackdown kita pa Placino. Talagang dito masusubukan Tama. yung patient ito ni Placino Oo. when it comes sa offense. Kasi si Valles, partner, talagang maganda ang depensa nito kahit medyo 44 years old na yan. Talagang hindi magbabackdown sa defense yan. And, partner, ito pa, isa pang kailangan nilang i-capitalize ngayon is yung penalty kasi naka-penalty na itong mga taga-Daet. So, Talisay, because of their aggressiveness in the offense and also both offense and defense, ayan, medyo penalty na itong Team Daet. So, maging aggressive lang sila dito sa quarter na ito. Every foul they commit, Daet commits, they will troop to the line. Yeah, tama. They must capitalize on that, and that's a good news for Team Talisay. And there you go, Erwin Valles hitting the first free throw. Imagine yung ginagwardyahan itong mamang ito at gumagwardya rin sa kanya ay ang 6'3" na newly acquired Brian Placino from the Quezon Province. Ayan, partner, 5 na lang ang inahabol itong mga taga-Talisay. And there you go, that half-court pressure defense applied now by Team Talisay. Joderic D against Castesantos against Joderic D. To Alim, balik kay Joderic D. Tries from behind the arc once again. Ayun, nakuha sana ni Joderic D yung bola, but he was caught by the referee na merong warding Yes, merong may hawi. konting hawi doon Si Placino. Kay Placino, si Joderic D, partner. So, ayan na nga yung sinasabi mo, Oh, partner. Ito na si Naninga. So, titingnan natin, partner, ang magiging adjustments itong Team Daet. And also, itong Team Talisay when it comes to offense also. Or defense, rather. And there you go. Iba talaga. Size matters when it comes to basketball talaga. Good play on the part of sino yung nag-inbound, si Justin Justin Centin. Yes, partner. Good recognition. Good on recognition the part of Centin. And Mark Naninga almost making that shot pero he was fouled. Nasa free throw line ngayon. The biggest guy on the floor, 6'8". Mark Naninga missing the first one. 68-73. 5 na lang po ang kalamangan ng mga taga-Daet against Talisay. And there you go, the split. Naninga making the second one count. Ege to Pahares. Joderic D hindi makasiksik doon sa baseline kaya ilinabas ang bola. Nice movement of the ball. Everything but the shot. Oh, that ball was taken away from Centin. Joderic D uses the glass. No. Rebound Placino. Serrano to Jula Castesantos. Dire-diretso for two. Pero ayan naman si Pahares using the board. Makes it.
And a foul! What an exciting ball game now we are having here. 70-76. May pagkakataon pa sa matapyasan ang Kalamangan with this free throw or 3-point play opportunity for Pajares. Yes, partner. So, napakagandang recognition ng Team Talisay, partner. Talagang from fast break yung Team Daet, alam nilang may naiwan sa baba. Talagang that's an easy quick inbound for them para makabalik dun sa kabila, partner. Now, ngayon, 5 na naman ang inahabol lang ng mga taga-Talisay, partner. And if they will make a defensive stop here, medyo maganda para sa Talisay. At 3 minutes and 56 seconds remaining. Oh! Brian Placino was fouled. Brian Placino will be tested dito sa free throw line. Nandun yung concentration pero short yung kanyang tira. Parang may... I think there's a blood on the right hand of Placino, partner, on that sequence. Doon sa last sequence na yun, medyo tinamaan ata siya. Oo. So they will check on that. We don't know what caused the bleeding. Pero definitely the contact, hindi lang natin ang baka may mahabang kuko na. Yes, partner. So automatic, partner, pag may mga ganyan, kailangan isab nila yan. O baka mayroong may sing-sing. Yes, kailangan may Okay, our medical team is checking on Brian Placino after that bleeding sa kanyang right hand. And it's Denson Alim ang nagpatuloy ng kanyang free throw at pumalit na din sa kanya at the same time. Pero miss yun. At eto na ang mga taga-Talisay. Joe Derek D using the board. Medyo malakas. Rebound. Naninga. Alim. Arsenio. Tulakas ni Santos. Merong foul. I think it's Ege. Okay, partner, napakagandang development. Pero that's not a good foul on the part of Ege, partner, because they're in the penalty. Both teams now are in the penalty. Kaya itong sila Casti Santos is getting ready for the 2 free throws. 76-71. Maaring madagdagan ito with this one. Oh, medyo short yung tira ni Casti Santos pero meron pa siyang isang opportunity. At ayan, what a friendly bounce. Ege now. It's a 6-point lead for Daet. Ege tumanlangit, manlangit! And that Pinoy step was successful. Kanina niya pag ginagawa yan, partner, napakagandang tingnan. That Pinoy step coming from Manlangit. So it chops down the lead to just 4. Yes. But that play won't count, sabi ni referee Bonanong Gumachera. Muntik na, partner. But Jula Casti Santos will have the opportunity once again from the free throw line. Short pa rin yung kanyang unang tira. I think, partner, the game will go down the wire, partner. Napakaganda rin na pinapakita nitong Team Talisay and dito sa part ng game na ito. Yan din ang nararamdaman ko, partner. 3 minutes and 10 seconds. 78-73. Nakakalamang lang po ng 5 ang mga taga-Daet at merong tayong timeout. Again, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at nag-Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At ayan, padami na ng padami yung mga tao dito sa ating venue, the Basud or Basud Sports Complex. Ayan, this is just our first game. Meron pa tayong dalawang nakalinya. It will be Mercedes against Vinsons
At yung ating third and final game mamaya, abangan nyo po ang bakbakan ng San Vicente against San Lorenzo Ruiz. Pero tapusin muna natin tong napaka-exciting na ball game na to. Talisay na naghahanap ng kanilang unang panalo dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Valles, binigay kay Joe Derek D. Joe Derek D drives and misses. Justin Centin flies for 2. Manlangit kinapos because of the presence of that big man, Naninga. Oh, what a beautiful dish. Beautiful find. And that was, well, a dime from Lakas de Santos to Centin. Lakas de Santos using the board. And yes, ayan, umarangkada uli ang mga taga-Daet. 84-73. It's an, all of a sudden 11-point lead at 2 minutes and 18 seconds. At ayan, bumagsak pa itong si Pajares. Na-slide lang after that heavy defense. Ano? He was almost trapped. Yes, partner. Oo. Muntik na lang, muntik na doon si Pajares partner na maagawan. Buti na lang may tinawag na foul. Oo, at yan, naipasok niya ang unang tila. Again, both teams are in the penalty at 2 minutes and 14 seconds. Nalalabi po sa ating game. And completing the set. At ayan na naman, Lakas de Santos against Derek D. Lakas de Santos spins and loses the ball. Valles, binigay kay Pajares. Pajares finds Ege. Manlangit. Looking for that is 2-point shot, but wala, hindi sa napagbigyan. Arsenio and Naninga misses. Sorry, miss talaga yon. That's an important shot. Yes, partner. Napaka-importante sana ng basket yon coming from Naninga. Oo. So, that will extend the lead sana, partner, into 11 points. Pero, sorry, miss. Now, this can anybody's ball game pa rin, partner. 9-point lang yan. Saspa is now inside the game. Pinalitan niya si Ege. So alam natin ang magiging meaning nito. It's going to be Saspa is a threat from behind the arc, although masama din, hindi maganda yung kanyang naging performance in this game. Pero baka kumonekta pa rin with under 2 minutes. Hindi natin alam. So this is a crucial possession, partner, on this Daet team. Feeling ko pag naibasket nila to, that's tama. it, partner. Dapat ma-shoot nila to. And there you go. Yes, Easy for Lakas de Santos. 80. This is going to be 86-75. At ayan, nakuha pa nila yung rebound after that miss from Talisay. Lakas de Santos. Dire-diretso uli. And nakakuha ng foul kay Valles. Alam talaga ni Lakas de Santos ang pagiging crucial ng mga minuto. Yes, partner. Or mga sandali dito sa mga seconds, remaining seconds dito sa ating ball game. And he's taking charge. Yes, partner. So, I think this free throw will be very crucial dito. So this will be the seal, partner, on the coffin. Itong free throw na to. Tama. And there you go. After splits kanina, finally nakompleto ni Lakas de Santos yung mga free throw shots. Manlangit cannot find the hole, but fishes a foul from I think it's Denson Alim. Manlangit for the free throw. Under a minute na po tayo, 49.9. Nakakalamang ng well, it's a 12-point lead.
Wala yung pangalawang tira ni Fitzgerald Manlangit. Justin Centin. I think nasa 30 points na itong batang ito, no? Tulacaste Santos. From the wing, wala. D. Tumanlangit. Yes! Pero I think wala na silang masyadong oras para makahabol pa. 22 seconds remaining, 78-88. It's a 10-point lead. Nag-give up na rin at inamin na ng mga taga-Talisay na, well, it's your game. But a nice try. Yes, partner. Nakita Sabi pa rin nga natin, natin. partner, yung kaya sinasabi natin kanina, itong Team Talisay na ito, kung may mga piyesa pa sigurong iba na nakadagdag sa team na ito, talagang ipapanalo yung games na nilalaro nila. Talagang very impressive kahit ganyan yung lineup, medyo outnumbered, outmanned sila, pero talagang hindi nag-give up. So kudos to this team, partner. And sana makita pa natin to the coming games kasi meron pa silang natitirang laro. So for sure naman hindi back down to until makahanap sila ng kanilang unang panalo, partner. Yes, tama. Dito sa ating elimination. So dahil dyan, ang magiging kartada nila po ay 0-4. Yes, partner. But yun na nga, sabi mo, I'm sure na hindi magtatapos ang Talisay na walang maipapanalo. They will be looking for that siguro at least one single win dito sa ating paliga. And na-feel natin kung gaano sila kadesidido. Kahit alam naman natin na medyo kumbaga sa size, talo sila. At tama ka, coach, kung mayroon silang mga malalaking pyesa, I think if they will have the bigs like the Daet team, I think talagang magiging mas competitive itong team na ito, who had an impressive outing magmula pa noong kanilang game 1. Although lahat yon talo sila, but then again talagang ipinakita nila how this game should be played at as a team. Yes, partner. So walang dapat hikaya, partner. Oo, tama. Sa team na ito. Tama. But congratulations to Daet's second win dito sa ating eliminations. Yes, partner. So congratulations. I think Naging factor ba itong si Brian Placino sa win na ito ng Daet? Ano yung thoughts mo sa kanilang newly acquired na big man na ito ngang si Brian Aquino, who hails from the Quezon Province, and right now unang exposure niya, unang outing niya dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Yes, partners. I think that it's a big factor, partner, na nakasama siya dito sa lineup na to ng Team Daet, no? Kasi mas naging mobile pag wala, and I think mas lalo silang lumaki with the presence of Placino. When I mean naging mobile, pag wala si Naninga kasi, partner, pag nandyan si Naninga, medyo steady sila kasi medyo mabagal, pero the lights of Placino, medyo bumilis yung facing nila dito sa ating liga, dito sa tournament na ito. And also, malaki yung team, malaki kumpara sa kalaban nila ngayon, pero mobile, medyo yes, partner. kasi si Brian Placino, he stands, sabi ko nga, mga 6'3 to 6'4 at mabilis siya and very athletic. Yes, partner. And also ano din to inside outside din yung laruan nito ni Placino Kung makikita natin, may short jumper, may laro sa loob. And also those rebounds, partner, securing those rebounds, malaking bagay para sa team na nitong Daet na nakadagdag pa to si Placino dito sa team Daet na ito, partner. Okay, so sige, abangan na lang natin ang mga susunod na games ng Daet with their newly acquired number 9 guy acting as the center, 6'3", 6'4" na si Brian Placino dito sa mga susunod na games nila sa ating eliminations, and hopefully makapasok din sila sa ating magiging semis, ano? Yes, okay, so well, we're just waiting for Miss Cassandra Seton for our Kasurog player of the game, and I think eto masasabi na natin na I think it's going to be Justin Centin, pero aalamin pa rin natin
kung siya nga ang magiging kasurog player of the ball game kasi siya yung kakasama ni Cassandra Seton in just a few seconds from now. So here we go as we close this first game. Abangan niyo po mamaya kami sa aming pagbabalik sa ating second game against will be played by Mercedes and Vincents. For now, it's Cassandra Seton, ikaw na. Magandang gabi, Camarines Norte. Kasama ko na ngayon ang kasurog best player of the game na si Justin Sentin, jersey number 17 from Team Daet na nakakuha ng 37 points, 10 rebounds, 2 assists, and 1 steal. Wow, congratulations for being the kasurog player of the game and for your team's second win. Ikalawang panalo nyo na to. Ano bang pakiramdam mo na naipanalo nyo ang larong ito? At ano ba yung dapat naming abangan sa mga susunod nyo pang laro? Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako dahil nanalo kami ngayon. At tiwala lang po sa lahat sa mga kakampi ko. Ayan, we are currently live. Baka may gusto kang batiin o pasalamatan, go ahead po. At pala dun sa nagbigay sa akin sapatos si Ate Len, nasa Japan, tapos yung asawa ko si Madi. Salamat po. Yun lang. Ayan, once again, congratulations and good luck to your upcoming game rather. That's the end of the first ball game. We will be right back for the second game, Mercedes versus Vinzons.